Guys, alam nyo ba? Pansin ko lang karamihan sa mga babaeng tinotoyo, Gunggong! todo. Barinig kita sa mukha eh! Dalawang beses na yan! Hello, what's up? Kumusta guys? Kumusta mga kailong? So medyo hindi nyo makita ang ilong ko ngayon. Kasi mas ako. So guys, samahan nyo ko guys. Pupunta ako ngayon sa Fitness First Fair. May nagyaya lang sa akin na mag-workout ngayon doon. Kilala kong kaliskis shout mo, out hoy! po kay Ma'am Lisel sa Team Pilipinas. Thank you po sa pag-invite. Ito yung mga outfit ko guys. So, samahan Ano ka nyo. nasisira, ulo? Thank you. And don't forget guys to subscribe to my channel. Team Gaga. Alright, thank you. Everybody, let's go! E a bunda dela. Dito na ako guys. Medyo naantala lang. Tapusin mo muna. Oo, tapos na. Tayo lang si Mang ano. Ayun eh. Straight back, straight back. Straight back.